Hey guys, Yiel here. Andito tayo para i-bike check ang Merida Explorer 600. Ito ay isang city bike under the hybrid bikes category ng Merida. Nabili ko ito sa Eugene's Bike Shop sa halagang 38,000 pesos all in. Pero pick up ito sa bahay nila. Yung mga bikes ng Eugene's Bike Shop is galing pa ng Beijing, China. So may mga waiting time na 2 to 3 weeks depende sa dating ng barko. Sa daling kausap ni Sir Eugene, may i-recommend ako talaga yung online shop nila para sa mga naghahanap ng mura at magagandang bike. Ilalagay ko sa description yung link ng page nila. Tara, bike check na natin. Simulan natin sa handlebar. Double lock-on grips, straight handlebar na may konting offset na ang haba ay 600mm. Naka-Shimano MT200 hydraulic brakes at SRAM NX 11-speed shifter. Sa gear set naman, ang RD is naka 11-speed SRAM NX, 11-speed SRAM Eagle Cogs 1142T at ang chain niya is gawa ng KMC. Sa crankset naman, naka Halotech na bottom bracket, chain ring is gawa ng Pro Wheel, 38T ang number of teeth, crank arm is gawa sa alloy at ang haba ay 170mm. Sa wheelset naman, 28 holes, 700C alloy rims, front and rear hubs ay naka ball bearings pa din. At ang wheel diameter naman is 32C. Sa frame set, ang colorway nito is black with teal accents and white font colors. May nakalagay na model name sa top tube magkabilaan. Nakaalat na mounting point para sa fenders at rear rack. May dalawang set ng bottle cage mounting point sa down tube at sa seat tube. Merida stock saddle is medyo makapal. Seat post length is 300mm, 27.2mm naman ang diameter at 31.8mm naman ang seat clamp. Ang size pala ng frame na to is 45 sa Merida. Good for 5'1 to 5'5 ang height. Ito lang yung ayaw ko sa kanya. Kasi yung preno niya dito sa kanan is para dito sa harap. Ayan. Then, ito namang kaliwa na preno, yung lever, is papunta naman sa likod. So, hindi conventional. Pero yun nga, kasi galing ka sa Beijing eh. Kaya siguro ganun yung setting ng mga bikes nila. So ipapapalit ko na lang to sa mekaniko. Also, ito rin palang shifting lever ng NX. Kita nyo, dito niya na pinalusot. Instead na sana dito na lang. Siguro dahil cost cutting. So ano sa tingin nyo? Sulit ba sa presyo niya ang bike na ito? Ano pa kaya pwedeng palitan dito? Yan ang abangan nyo sa susunod na episode ng Upgradeitis dahil may mga papalitan tayong parts ng bike na ito. And that's it for this video. Click like and subscribe if nagustuhan nyo. Kita-kits na lang sa daan. Hanggang sa muli, paalam!